Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Notnot. Taong 1950, walang eksaktong lugar. May-ari ng isang malawak na lupa sa lugar ng Samar, ang pamilya ni Notnot. Matagal na nilang pagmamay-ari ang lupaing yan, kung kaya't sa paglipas ng panahon, naging kampante sila. Panatag na walang sino man sa kanilang baryo ang makapagpapaalis doon sa kanilang pamilya. Bukod kasi sa dito na tumanda ang tatay niya, ilang henerasyon na rin nilang minana ang lupa. Ayon kay Notnot, isang malawak na ilang ang lupain. Maliit na parte lang nito ang may tanim at halos malaking porsyento nito pinangangainan lang ng mga hayop na pagmamay-ari ng mga kakilala nila. Hindi naman yung problema, lalo pat gusto nga nilang mamatay ang mga damo at puno sa lugar. Dahil sa ganoong hangarin, marami silang inaalagaang hayop na pawang kumakain ng damo. Pinakamarami sa mga ito kambing. May mangilan-ngilan din silang mga baka, ngunit hindi nila ito pinapakawalan. Marami kasing magnanakaw ng hayop doon, tipong kahit baka o kalabaw, hindi nila ito sinasanto. Kung hindi nila puwersahang madadala ang isang hayop, sa lugar mismo nila ito kinakatay para kunin ang mahalagang parte ng karne na kanila namang ibebenta sa merkado. Dagdag pa niya na, marami na itong nakuha sa kanila, kaya kahit nakalimot na ang iilan sa kanilang mga kakilala, hindi nawawala ang kanilang galit laban sa mga kawata ng karne. Ayon nga sa tatay niya, kapag mahuli nila ito, tsak na iiyak yon para magmakaawa. Dahil sa alam din nilang dayo lang ito sa baryo, wala silang plano na pakawala ng mga ganoong uri ng tao sa sandaling madakip na nila ito. Magdadalawang taon din sila noong nakiramdam at nagmanman hanggang sa sumapit na nga ang gabi na kanilang pinakahinihintay. Sa pagkakatanda noon ni Notnot, gabi ng Biyernes nang mangyari ang insidente. Magbabandang 10:00 na ng gabi yun nangyari, kaya na may karamihan sa kanyang mga kapatid nagpapahinga na. Ang kanyang ama naman noon, hindi pa magigising kung hindi niya pa pinuntahan. Dahil sa kanyang ginawa, dali-dali naman yung tumayo, sabay kuha ng tabak sa gilid ng pinto. Matapos nun, nagmamadali silang tumungo sa sala para sumilip sa siwang. Sa may direksyon kasing yun nakatali ang mga baka at kambing, gayon din ang kinaroroonan ng kulungan ng mga alaga nilang manok. Makalipas pa ang ilang minuto, nagsimula ng magtanong ang tatay niya ukol sa kanyang mga narinig. Bukod kasi sa wala naman sila roong nakikita, napapansin din itong parang napakatahimik ng buong paligid. Dagdag pa nito na, baka guni-guni niya lamang ang lahat. Subalit, nang marinig niya ang sinabi nito, di siya roon sumang-ayon. Nanindigan siyang totoo ang kanyang mga narinig at naramdaman, kaya hindi siya maaaring magkamali. Mariin din niyang inilahad. Narinig niya ang mga itong nagbubulungan sa labas lang mismo ng bahay nila. Wala siyang ideya sa mga pinaggagawa ng mga ito, pero nasisiguro niya meron itong binabalak na masama. Dahil sa kanyang sinabi, minabuti naman itong pag-igihan ang pagmamasid nila sa bakuran. Kalahating oras pa ang lumipas, laking gulat na lamang ng tatay niya nang makita itong tao na dahan-dahang niluluwagan ng tali ng 2 baka. Siyempre, nang masipat nila ito, hindi na sila nag-alangan pang lumabas para mapigilan ang mga kawatan. Pagbukas ng kanyang ama ng pinto, panay naman ang ginawa nitong pagsisisigaw hanggang sa makuha na nila ang pansin ng mga ito. Dahil sa ginawa ng tatay niya, bahagya namang napatigil ang lalaki sa pagkalas ng tali. Imbis di na kumaripasyon ng takbo papalayo, nakapagtatakang tumayo ito sa kanilang harapan na parabang hinihintay sila nitong lumapit.
Unang naisip noon ni Notnot, armado ang taong yon, kaya agad niyang pinigilan ang kanyang ama. Nang marinig naman ito ang sinabi niya, dali-dali naman itong hinugot ang tabak sa sisidlan habang walang sawang pinagmumumura ang kawatan. "Demonyo ka! Ikaw pa lang nangunguha ng mga alaga ko! Nabilang mo na ba kung ilan na ang mga nakuha mo rito? Ngayong kilala na kita, di ako papayag na makalusot ka pa!" Matapos naman itong makapagsalita, nanatili lang namang nakatayo ang kawatan sa puno kung saan nakatali ang mga hayop. Ni kumilos o magsalita, hindi nito ginagawa. Bagaman wala silang ideya sa kung ano ang nais iparating nito, malakas ang kanyang kutob na meron itong binabalak. Anya, sa estado ng taong yon, parang meron itong hinihintay na kasama. Ilang minuto pa ang lumipas nang akmang susugurin na yon ng tatay niya. Dito nila nasilayan ng isang matangkad na lalaki na merong malaking katawan. 6 na talampakan ang taas nito, tapos meron yung daladalang malaking tipak ng kahoy. Nagkalat din sa katawan nito ang bahid ng mga dugo, indikasyon na may nakatay na itong hayop bago dumating sa kanilang lupain. Matapos naman itong mapansin ng kawatan, dito na yun nagsimulang maglakad papalapit sa kanila. Paglapit naman ng dalawa, kitang-kita niya ang bahagyang pamumula ng mata ng lalaking una nilang nakita bago yun magsalita. "Kung ako sa inyo, mas mainam na pumasok na lamang kayo sa loob. Isipin nyo na lang na wala kayong nakita o narinig. Alam nyo kasi, hindi naman kami nananakit ng tao kung walang ginagawang masama sa amin. Maging mapalad na lang kayo dahil hindi tao ang aming kinukuha." Pagkalahad naman ito ng lalaki, di naman maiwasan ng kanyang ama na makaramdam ng pang-iinsulto. Ang nais kasing palabasin ng taong yan, magpasalamat pa sila sa mga pinaggagawa nito. Dahil sa ganoong bagay, hindi na rin yun nakapagtimpi pa. Sa halip na makipagsagutan, matapang na sumugod ang kanyang ama na may intensyong patayin ang mga ito. Hindi naglaon nang makalapit na yon sa dalawang kawatan, walang patid niya tong pinagtatataga. Ang kaso lang, kahit tumama na sa katawan ng lalaki ang talim ng dala nitong tabak, napapansin niyang parang hindi yun tumatalab. Dahil sa ganoong pangyayari, napilitan na ang kasamang nilalang ng lalaki na hambalusin ang tatay niya ng kahoy nitong dala. Pagtama naman ito sa ulo ng kanilang padre de pamilya, ora mismo nawalan niyo ng malay. Sa puntong yon, walang ibang naramdaman si Notnot kundi ang matinding takot sa mga nilalang. Naisip niya kasi, kung kaya nitong sakta ng tatay niya, hindi rin yun magdadalawang isip na gawin sa kanya. Maya-maya pa, nang medyo bumaba na ang tensyon, minabuti niyang umatras ng bahagya. Gusto man niyang tulungan ng kanyang ama, alam niyang hindi na yun abot ng kakayahan niya. Pagharap naman nilang dalawa, dito niya nakita ang pamumula ng mga mata nito habang unti-unting lumalapit sa kanya. "Makinig ka. Mula sa araw na ito, hindi na hayop ang kukunin namin sa inyo. Kung gusto niyong makatakas sa aming galit, iisa lang ang paraan. Umalis kayo rito at sa inyong paglisan, ikakatahimik na namin ito." Pagkalahad naman ng lalaki ng katagang yon, bigla naman siya nitong itinulak papalayo. Si Notnot naman, walang nagawa kundi ang sumunod sa kawatan. Ayon sa kanya, na sa sobrang takot niya noong mga sandaling yon, hindi niya magawang makapag-isip ng tuwid. Habang tumatagal sa ganoong sitwasyon, unti-unti namang sumasariwa sa kanyang memorya ang mga pakikipag-usap niya noon sa mga kaibigan niya. Dati kasi, nagiging katatawanan lang sa kanilang mga aswang, kaya hindi niya talaga sukat akalain na ganun pala ito kadelikado.
Dumaan pa ang ilang minuto. Nagdesisyon na ang mga nilalang na umalis. Dala-dala ng mga ito ang 3 nilang alagang baka na siya namang ipinag-aalala niya. Yun na lang kasi ang mga natitirang palahi sa mga baka, kaya hindi niya maiwasang mamroblema kung papaano pa yun maibabalik sa dati nitong bilang. Ayon kay Notnot, isa yun sa mga dahilan kung bakit iniingatan ng tatay niya ang mga baka nila. Gusto kasi nito na bumalik yun sa dati nitong dami upang makapagbenta sila sa bayan. Subalit sa pagkakataong yun, alam niyang hindi na to mangyayari pa. Kalaunan, nang maramdaman naman niyang wala na ang mga ito, agad naman niyang nilapitan ang kanyang ama. Kahit masyado itong malaki sa kanya, sapilitan niya itong hinila pabalik ng bahay. Nang makapasok na sila sa loob, dito na niya tinawag ang kanyang ina na kasalukuyan pa ring nagpapahinga. Nang marinig nito ang kanyang pagsisigaw, agad naman yung nagising, ganun din ang kanyang mga kapatid. Dahil dito, nabalot naman ng matinding pag-aalala ang kanilang tahanan. Bawat isa sa kanila halos hindi makapag-isip ng gagawin sa mga sandaling yon. Mabuti na lang talaga, medyo kalmado na noon si Notnot, kaya nagdesisyon siyang pumunta sa sentro upang humingi ng tulong sa manggagamot. Di man sigurado sa kanyang gagawin, alam niyang mas mainam na ito kesa tumunganga lang sa bahay nila, naghihintay sa kamatayan ng tatay niya. Nang marating naman niya ang tahanan ng albularyo, agad naman niyang nakuha ang atensyon nito. Nataon kasing hindi pa nagpapahinga ang matanda dahil sa katatapos lang nitong magrosaryo. Matapos naman niyang mailahad dito ang mga nangyari, hindi na rin niya nagdalawang isip na tulungan sila. Pagbalik niya kasama ang matanda, dito na nabigyan ng paunang lunas ang tatay niya. Ayon sa manggagamot, naniniwala siyang aswang ang nakaharap nila. Kung ordinaryong tao lang kasi ito, paniguradong mapapatayo ng tatay niya sa pamamagitan ng tabak na dala nito. Dagdag pa ng matanda na, maaaring hindi talaga kumakain ng karne ng tao ang mga nilalang, kaya palagi itong nagnanakaw ng hayop. Gayunpaman, kahit sabihing hindi nakakaperwisyo ng kapwa, malaki pa rin ang epekto ng ginagawa nila para sa mga taong naghahanap buhay ng marangal. Nabanggit din ng manggagamot na kung ito man ang nasa kalagayan nila, hindi yun magdadalawang isip na ipagtanggol ang kanyang mga pagmamay-ari. Kahit anong lahi at uri pa ng mga yan, likas na sa kanilang pagiging salot sa lipunan. Nakadepende na lamang sa mga biktima kung ano ang kanilang gagawin sa ganyang sitwasyon. Matapos naman itong mailahad ng matanda, umikot ito ng 3 beses sa kanilang pamamahay. Dahil si Notnot ang sumama rito, narinig niya ang lahat ng mga bulong nito. Yun nga lang, hindi niya ito kayang unawain. Sumasakit din ang kanyang ulo sa sandaling sinusubukan niya itong bigkasin. Nang magawa na ito ng matanda, agad naman itong umalis sa bahay nila kasabay ng pag-iwan ng isang babala. Ayon dito, hanggat maaari iwasan nila ang mga kawatan. Bukod kasi sa wala silang alam pagdating sa lihim na karunungan, masyado ring mapanganib ang lugar kung saan sila naninirahan. Isipin ninyo, para marating ang sentro ng baryo, kinakailangan pa nilang maglakbay ng 1 kilometro. Nang marinig naman nila Notnot ang sinabi nito, hindi naman sila tumutol. Alam kasi nilang sa ganoong sitwasyon, tanging pag-iwas na lang ang kanilang magagawa. Ilang araw matapos ang insidente, walang naging paramdamang mga kawatan. Kasabay ng pananahimik ng mga ito ay ang pagkalat naman sa baryo ng kanilang istorya. Nabanggit kasi yun ni Notnot sa isa sa mga kaibigan niya na siya namang naging daan para malaman ito ng karamihan. Dahil sa kasagsagan pa noon ng pagpapagaling ng tatay niya, kung kaya't hindi na muna sila nakialam sa mga agam-agam. Kahit marami sa kanilang mga kakilala ang bumibisita, hindi nila pinaunlakan ng mga tanong nito. Alam kasi nilang gagawa yun ng mga teorya sa kanilang mga maririnig
upang makarating sa konklusyon na papabor sa kanilang imahinasyon. Ang ganoong haka-haka ng kanyang ama ang naging daan upang hindi na muna sila makipagkita sa kanilang mga kaibigan. Sa loob ng 2 linggo, literal na nakasarado ang bahay nila para sa lahat. Yun na lang kasi ang naisip nilang paraan para makaiwas at maging tahimik. Subalit, lingid sa kanilang kaalaman, nakarating na rin pala ang mga balita sa totoo nilang mga kalaban. Hindi yun ikinatuwa ng mga nilalang. Kaya noon ding gabi ng araw na nalaman nila ito, sumalakay sila sa baryo. Inuna nila ang mga kakilala ng pamilya nila Notnot na maraming sinasabing masama ukol sa kanila. Sa loob ng 8 gabi, hindi sumasapit ang umaga nang walang may nadudukot sa kanila. Dahil sa ganoong pangyayari, ikinaalarma naman yon ng barangay. Bagaman alam nilang aswang ang mga makakalaban nila, hindi sila roon nagpasindak. Kung totoo kasi ang kwento ng pamilya nila Notnot, naniniwala silang buhay pa ang mga ito. Nang malaman naman ng pamilya niya ang tungkol sa mga pangyayaring yon, halos abot langit ang naging pag-aalala nila. Ang kanyang ama na kagagaling pa lamang, inutusan sila ng kanyang mga kapatid na tumulong sa pag-aayos ng bahay. Hanggang 3:00 lang din ng hapon ang sagad ng kanilang trabaho, kaya medyo natagalan din ito. Dahil na rin sa kawalan ng pera, ang bubong nilang gawa sa purong anahaw, napilitan silang patungan ng mga kawayan. Pinatatag din nila ang bawat dingding gamit ang mga kahoy na matagal na nilang naipon. Ayon kay Notnot, kaya sila nito nag-imbak ay para sana may magamit sila sa pagpatayo ng mapagpapahingahang kubo. Dagdag pa niya na, mabuti na lang talaga, meron silang mga ganoong materyales, gawa ng nung natapos na nila ang bahay sa loob ng 3 araw, nagsimula ng manalasa ang mga nilalang. Nalaman din nilang ang mga taong ipinadala ng barangay para maghanap sa mga ito, hindi na nakabalik pa. Dahil sa pangyayaring yon, unti-unti na nilang nararamdaman ang bagsik ng kanilang mga kalaban. 1 linggo pa ang dumaan, nabuhay na sa takot ang kanilang mga kababaryo. Dahil sa pagkawala ng kanilang mga mahal sa buhay, halos bibihira na rin nilang banggitin ang kwentong minsan nilang ginawang katatawanan. Gumabi man o umaraw, merong mga bahay sa sentro ang hindi na nagbubukas ng kanilang mga bintana. Sa estado rin noon nila Notnot, palagi naman silang binibisita ng mga to, ngunit hindi yun makadiretso dahil sa ritual na iniwan doon ng manggagamot na tumulong sa kanyang ama. Isang umaga, nang mataon namang walang trabaho sa bahay nila, inutusan siya ng kanyang ama na tumungo sa baryo. Wala na kasi silang masaing, kaya kailangan na nilang dumiskarte para maipagpatuloy ang kanilang mga buhay sa ganoong kalagayan. Nang marinig naman ni Notnot ang utos nito, hindi naman siya nagdalawang isip na sumang-ayon. Wala na rin siyang niyaya sa kanyang mga kapatid dahil sa mga nakaambang panganib. Ilang minuto pa ang lumipas, nang makalayo na siya sa pamamahay nila, dali-dali naman niyang tinahak ang daan patungong baryo. Hanggat maaari, umiiwas din siya sa daang kalimitang tinatahak ng mga tao sa kadahilan ng may narinig siyang istorya ukol sa mga aswang na palihim doong nagbabantay. Ito ang mga nambibigla sa mga manlalako na aksidenteng napapadpad sa kanilang lugar. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang paglalakad, wala naman siyang ibang napansin maliban sa madilim na paligid na dulot ng makulimlim na panahon. Ayon kay Notnot, magmula noong umatake ang mga nilalang, hindi na naging maganda ang panahon sa lugar nila. Palagi na itong ganon, na parabang may puwersang humaharang sa liwanag ng araw. Kung hindi rin umuulan sa kanilang lugar, nagkakaroon ito ng panakanakang ambon na halos umaabot ng ilang oras. Dahil sa ganoong kalagayan, marami sa kanilang mga kababaryo ang nagkakasakit. Naging matamlay na rin ang buhay sa baryo
na halos kapag nakita mo ito, akalain mong wala na roong naninirahang tao. Kalahating oras pa ang dumaan. Pagdating naman niya sa sentro, una niyang pinuntahan na yung tindahan na palagi nilang inuutangan. Pagdating naman niya rito, nadatnan niya itong nakasarado pero pilit pa rin siyang kumatok hanggang sa pinagbuksan na siya ng may-ari. Pagsilay naman ito sa kanya, dali-dali naman siya nitong pinapasok sabay sarado ng pinto. Not, nahihibang ka na ba? Anong ginagawa mo rito ng ganitong oras? Baka may nakakita sa'yo dyan sa labas, ha? Nang marinig naman niya ang nag-aalalang tanong ng may-ari, agad naman niya itong sinagot, alang-alang sa kapanatagan ng sarili nito. Anya, walang nakakita sa kanya o nakatunog sa kanyang pagpunta sa baryo. Nabanggit din niya na mangungutang lang sana siya ng kakarampot na bigas, kaya siya nakarating doon. Dagdag pa niya, alis din siya kaagad matapos niyang makuha ang mga kailangan niya. Matapos naman niyang makapagsalita, agad naman siya nitong dinala sa imbakan ng bigas. Karamihan sa mga paninda nito medyo inaamag na, kung kaya't hindi na yon itinitinda ng may-ari. Ngunit kung talagang wala na silang makain, pwede naman nila itong pagtiyagaan. Sabihin mo na lang sa tatay mo, pagpasensyahan niya na ang bigas na yan. Alam mo, Not, wala na kasi akong oras para makapag-ayos pa ng mga paninde. Ramdam kong ang buhay namin ngayon, parang wala nang kasiguraduhan dahil sa kanila. At nga pala, yung manggagamot na tumulong sa tatay mo, nabalita mo na ba kung ano nangyari? Kung hindi ako nagkakamali, 3 araw na siyang patay sa loob ng bahay niya. May nakakita kung paano siya roon pasukin ng mga nilalang. Kaya kayo, Not, mag-iingat kayo. Dagdag pa ng may-ari ng tindahan, dahil sa dami ng mga nilalang, hindi na nito nagawa pang lumaban. Nung mamatay ito, yun na rin ang naging hudyat sa mga nilalang para pagharian nila ang kabuuan ng baryo. Marami rin sa kanila ang nagtangkang makipaglaban pero lahat yon hindi na nasikatan pa ng sumunod na araw. Hindi naglaon. Nang maubusan na sila ng mga taong may kapasidad na lumaban, dito na sila nagdesisyong magtago sa halip na tumakas. Nabanggit din ng may-ari ng tindahan na sa mga sandaling yon, maraming taga-roon ang nakakaramdam ng matinding gutom at paghihirap. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, di naman niya maiwasang makaramdam ng kaba at takot. Alam niya kasing kung ano ang pakiramdam kapag nasa ganoong sitwasyon. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, bigla naman sila noong natigilan nang may marinig silang mga sigaw sa labas. Sa boses nito, alam nilang hinang-hina na ito, kung kaya't agad naman silang humanap ng siwang na pwede nilang mapagsilipan. Maya-maya pa, nang makahanap na sila, doon tumambad sa kanila ang isang lalaki na may hawak na sundang habang kalong-kalong ang anak nitong napakapayat na. Habang naglalakad ito sa daan, panay ang ginagawa nitong pagmumura hanggang sa makuha na nito ang atensyon ng mga nilalang na umaaligid. Kitang-kita niya ang wangis ng mga ito matapos nitong lumundag sa bubong at bago yun lumagpak sa lupa. Anya, kung iisipin para talagang namalikmata lang siya noong mga oras na yon. Kahit nga siya hindi makapaniwala sa kanyang mga nakita pero pinatotohanan nito ng may-ari ng tindahan. Pagpalibot naman ng 5 nilalang sa taong nagwawala, isa-isa itong kumuha ng mga tipak ng kahoy na nagkalat sa daan. Matapos nila itong gawin, agad nila itong pinagtulungan hanggang sa mabitawan na ng lalaki ang hawak-hawak niyang armas. Kahit ang bata nitong dala, hindi yun pinatawad ng mga nilalang, dahilan para umiyak yon ng napakalakas. Sa bawat atungal na ginagawa nito, maririnig mo talaga ang sakit na kasalukuyan nitong nararamdaman. Dahil sa pinsalang natamo ng mga ito, tuluyan na nga yung bumagsak sa lupa. Yung bata,
Nakita niyang halos nangingisay na dahil sa mga palong tumama sa kanyang ulo. Naliligo na rin noon ang mag-ama sa sarili nilang dugo bago ito pinagtulungang kaladkarin ng mga nilalang. Matapos ang pangyayari, muling bumalik ang katahimikan sa paligid. Habang kinakaladkad ang mag-ama, nagsimula namang maglibot ang iilan sa mga nilalang para magbahagi ng mga babala. Paulit-ulit itong nagsalita sa mga daang malalapit sa bahay na may halong paninindak. Isa-isa rin itong kinakalampag ang mga pinto upang maipakita na sila na ang naghahari sa kabuuan ng baryo. Dagdag pa ng nilalang, patay na ang lahat ng albularyo sa lugar nila, kaya iisang bagay na lamang ang maaari nilang gawin at yun ay walang iba kundi ang sumunod. Matapos naman itong maibahagi ang lahat ng yon, agad naman yung umalis. Bago rin makalayo ang nilalang, narinig pa nila ang kumpas ng pakpak nito sa himpapawid. Sa pagtahimik naman ng buong paligid, rinig na rinig nila ang mga pagmamakaawa ng mga taong nakatira sa mga bahay na malalapit. Bawat isa sa mga ito, maririnig mo ang mga dasal na merong iisang pagnanais. At yun ay walang iba kundi maitaboy ang mga nilalang sa lugar nila. Kahit araw pa lang kasi ang lumilipas, pakiramdam ng mga tao roon buwan na ang nakakaraan. Makikita mo rin ang pagbabago sa kanilang pamumuhay at ang kagustuhan nilang makaligtas sa ganoong sitwasyon. Dumaan pa ang ilang oras. Walang ibang ginawa sila not-not kundi ang maghintay na mawala ang mga nilalang na umaaligid sa lugar. Ayon sa may-ari ng tindahan, 5:00 ng hapon ang oras ng pagpapahinga ng mga ito. Ang kaso lang, inaabot lamang ito ng 10 minuto, kaya medyo alanganin ito para sa kanya. Alam kasi ng may-ari na malayo ang bahay nila, kaya hindi malabong madakip siya ng mga nilalang sa daang tatahakin niya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, mariin naman niyang inilahad ang kagustuhan niyang umuwi. Umaasa kasi sa kanya ang tatay niya, kaya hindi niya ito maaaring biguin. Mariin din niyang inilahad, nakahanda siya sa anumang mangyayari. Kung talagang ipapahintulot ng Panginoon, wala siyang magagawa para pigilan ito. Pagkarinig naman ng may-ari ng tindahan sa kanyang sinabi, bigla naman itong binagsak sa sahig ang hawak-hawak nitong supot ng bigas. Pagharap naman ito sa kanya, napansin niya ang galit ng taong yon sa hindi malamang dahilan. Naniniwala ka pa rin ba sa Diyos, Not-Not? Sa tingin mo ba, tinalikuran niya na tayo? Kung totoo siya, hindi niya tayo hahayaang magkaganito. Nang marinig niya na medyo nangingiyak na ang may-ari, minabuti naman niyang manahimik. Sa mga sandaling yun kasi, nauunawaan niya ang ibig nitong ipahiwatig. Dahil dito, imbis na mag-usap pa silang dalawa, pinili na lamang niyang hintayin ang pagsapit ng 5:00 ng hapon. Kalaunan, pagtungtong naman ang oras na kanyang hinihintay, hindi na siya nagdalawang isip na lumabas ng bahay. Upang masigurong walang makakakita, dumaan siya sa likod, sabay tahak sa masukal na gubat. Hindi siya pamilyar sa lugar na yon, pero alam niyang yun lang ang nag-iisang daan kung saan makakaramdam siya ng kaligtasan. Sa kanyang paglalakad, marami siyang narinig na mga alulong at atungal ng ibang mga hayop. Bawat isa sa mga ito, mararamdaman mo talaga ang panganib na dala ng mga nilalang na namumugaran sa lugar nila. Pagdating naman niya sa dulong parte ng baryo, dito niya nakita ang bahay ng manggagamot na pinalilibutan ng mga asong itim. Gustuhin man niyang pumasok doon para mapatunayan ang kwento ng may-ari ng tindahan, pero hindi niya na yun pinangahasan. Para sa kanya, sapat na ang mga bagay na kanyang nakita. Naniniwala rin siyang hindi pagkukumpula ng mga itim na aso ang pamamahay nito kung buhay pa ito.
Matapos naman niya itong mapagtanto, nanlumo na lamang siya sa kanyang mga nasilayan. Hindi niya kasi sukat akalain na ang ganoong kagaling na manggagamot mapapatay ng mga aswang. Nang medyo mawala na ang lungkot niya, napilitan na rin siyang tumuloy sa paglalakad. Paglabas naman niya ng baryo, nakahinga naman siya ng maluwag. Inakala niya kasing ligtas na siya, pero pag-usad niya pa ng ilang metro, nasipat siya ng grupo ng mga aso na binubuo ng 7. Malalaki ang mga nilalang na yon. Kaya nung makita siya nito, agad siya nitong hinabol. Bagaman nasa loob siya ng masukal na kakahuyan, hindi yun sapat para makalayo siya sa mga nilalang. Dahil dito, sa halip na panghinaan ng loob, mas lalo niyang binilisan ang kanyang takbo. Kahit alam niyang napapabagal siya ng daladala niyang bigas, ni minsan hindi niya yun naisipang bitawan. Alam kasi noon ni Notnot na sa mga bigas na yun nakasalalay ang buhay ng kanyang mga kapatid. Makalipas pa ang ilang minutong pananakbo, unti-unti na nga niyang natanaw ang kanilang bahay. Nang mapagtanto niyang malapit na siya, mas lalo siyang nagkaroon ng pag-asa na makakarating siya roon ng ligtas. Upang magawa ito, hindi na siya nag-aksaya pa ng oras na makita ang mga nilalang na humahabol sa kanyang likod. Maya-maya pa, pagpasok naman niya sa bakuran nila, dito na siya sumigaw sa kanyang ama para makahingi ng tulong. Mabuti na lang, alerto ang kanilang padre de pamilya, kaya madali siya nitong nasundo. Paglagpas naman ni Notnot sa kinaroroonan nito, walang patid naman yung itinaboy ng tatay niya sa pamamagitan ng malalakas na paghiyaw at pag-ambang susugod sa mga ito. Dahil sa ginawa ng kanyang ama, nagkaroon naman siya ng sapat na oras para makauwi ng ligtas. Pagpasok niya sa loob ng bahay, dito pa lang niya naramdaman ang pagod ng kanyang katawan. Halos hingal kabayo ang kanyang paghinga na para bang mamamatay na siya. Pagpasok naman ng tatay niya sa loob, dali-dali naman itong isinarado ang pinto. Paglapit nito sa kanyang kinaroroonan, nabanggit nito sa kanila na nasugatan nito ng malubha ang 2 sa mga asong humabol. Dagdag pa ng tatay niya na hindi niya na inaasahang mabubuhay pa ito sa kadahilan ng labas ang bituka nito nung yon ay kanyang iwan. Nang marinig naman ni Notnot ang sinabi ng kanyang ama, abot langit ang kanyang pag-aalala. Base kasi sa mga nakita niya sa baryo, hindi malabong ganun din ang mangyari sa kanila. At kahit may proteksyon sila mula sa ritual ng manggagamot na namatay, alam niyang wala itong kasiguraduhan. Anumang oras kasi, maaari itong mabasag ng mga aswang. Sa mga sandali ring mangyari ang mga kinakatakutan niya, alam niyang matinding paghihirap ang mararanasan nila. Matapos naman nilang makapag-usap, inabisuhan niya ang kanyang ama na maghanda. Ibinahagi rin niya ang mga nakita niya sa baryo upang maalarma ang mga ito sa sitwasyong kasalukuyan nilang kinakaharap. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, dali-dali naman itong tumayo para maglatag sa sahig ng mga sandata. Huwag kang panghinaan, anak. Marami tayong pwedeng gawin. Magtiwala ka. Malalagpasan natin ang problemang ito. Kung pakikipaglaban na lang ang solusyon, nakahanda naman tayo. Mas pipiliin kong mamatay na lumalaban kaysa mamatay ng pinapahirapan at walang nagagawa. Dahil sa sinabi nito, napabuntong hininga lang naman siya. Nababahala man sa maaaring mangyari noong gabi, alam niyang wala na siyang magagawa. Sige tay, kung yan ang gusto niyo, susunod ako. Bigyan niyo lang ako ng panahon para makapagpahinga. Matapos naman nilang makapag-usap, nagsimula nang magmasid sa labas ang 2 niyang kapatid na lalaki.
Ang kanyang ina naman at mga kapatid na babae, sinimulan na ang paghuhukay sa loob ng kanilang silid para makagawa ng lagusan papalayo sa lugar na yon. Naisip kasi ng kanyang ama na kung gusto talaga nila roong makatakas, yun na lamang ang nag-iisang paraan. Maliban kasi sa alam nilang wala nang darating para tumulong, naniniwala rin silang bawat daan patungo sa baryo nila, pinutol na ng mga nilalang. Ang paghintay sa mga taong magliligtas sa kanilang lugar ay para na ring naghihintay ng ulan sa isang malawak na disyerto. Kesa rin na mamatay sila sa gutom, mas pipiliin nilang gamitin ang kanilang natitirang lakas para makagawa ng sarili nilang daan patungong kaligtasan. Habang abala naman ang bawat isa sa kanila, unti-unti naman niyang naramdaman ang paglapit ng presensya ng mga aswang. Bawat minuto, dumarami ang mga ito, dahilan para makaramdam sila ng matinding pagkabahala. Gayunpaman, kahit alam nilang marami ang darating, hindi sila pinanghinaan. Nakikita kasi nila sa kanilang ama ang kagustuhan nitong mailigtas ang bawat isa sa kanilang pamilya. Dumaan pa ang kalahating oras, nakita na nga ng kanyang mga kapatid ang pagdating ng grupo ng mga nilalang. Kagaya ng inaasahan, dala-dala ng mga ito ang mga alaga nilang sigbin. Nataon naman noong nasa kaanyo-anyo ng pagiging tao, kung kaya't hindi gaanong nabahala ang mga kapatid niyang nakatoka para pagmasdan ng mga ito. Maya-maya pa, paglabas naman ng kanyang ama, may napansin siyang bagay na hawak-hawak nito na nakabalot sa kayumangging tela. Dala naman ang kanyang kuryosidad, dali-dali naman niya itong nilapitan para tanungin ukol sa bagay na yon. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, napasilay lang naman ito sa kanya habang nakangiti. Bigay ito sa akin ng kaibigan ko nung ginagamot niya ako. Ang sabi niya, makakatulong ito sa atin kapag naharap tayo sa isang mapanganib na sitwasyon. Hindi ko alam kung ano ang bisa nito at hindi rin ako marunong magbasa ng mga dasal. Anak, ikaw na ang bahala rito. Gawin mo kung anong nais gawin ng puso mo. Umaasa ako na sa pamamagitan ng bagay na yan, makakapaglikha ka ng isang himala. Matapos naman itong makapagsalita, hindi na rin yun nagdalawang isip na lumabas ng bahay nila. Pagharap naman ito sa mga nilalang, dali-dali naman siya roong sumunod upang yun ay kanyang matulungan. Nang masipat naman niya ang mga bisita nilang dumating, napansin niyang walang kahit ni isa sa mga ito ang nagkaroon ng lakas ng loob para pumasok sa bakuran ng kanilang bahay. Nakapagtataka man ng ganoong pangyayari, minarapat niyang wag itong pagtuunan ng pansin. Ilang minuto pa ang lumipas, dito na nagsimulang magsalita ang namumuno sa pangkat. Paulit-ulit sila nitong inabisuhang sumuko ng mapayapa nang sa gayoy hindi na sila mahirapan pa. Dagdag pa ng mga ito na kung susunod sila sa nais nitong mangyari, papaslangin sila nito nang hindi na dumadanas ng paghihirap. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, dumura lang naman ito sa lupa, hudyat ng pagtutol niya. Imbis din na sumagot sa sinabi ng aswang, pinili nitong tumingin sa kanya upang bigyan siya ng hudyat. Nang maunawaan naman ni Notnot ang nais iparating ng kanyang ama, agad niyang kinuha ang tela na nakapulupot sa batong ibinigay nito, sabay basa ng mga dasal na nakalathala rito. Wala man siyang ideya kung ano ang mga binabasa niya. Patuloy niya itong ginawa hanggang sa may napansin siyang liwanag mula sa loob ng garapong nakuha niya sa loob ng tela. Hindi niya mawari kung ano ang pinagmumula ng liwanag, pero base sa mga napansin niya, kawangis ito ng krus. Habang tumatagal din ang liwanag na yon, nagkukulay dilaw ito. Nang mapansin naman yon ng mga nilalang na nasa paligid, nakita nila kung papaano nito itaas ang kanilang mga kamay na parabang nasisilaw. Nagsimula na rin yung umatras ng bahagya habang patuloy na umaangil.
Ang namumuno naman sa pangkat nito, walang patid silang isinusumpa buhat sa kanilang kapangasan. Paglayo naman ng mga nilalang na yan, dito na sila nagsimulang humakbang para mas lalo pa itong itaboy. Habang ginagawa niya ito, nanatili naman sa kanyang likuran ng tatay niya upang masalag ang anumang pag-atake na nagmumula sa mga tagapagmasid nitong umaaligid. Maya-maya pa, paglabas naman nila ng bakuran, bigla namang may sumunggab na aso sa kanilang tabi, dahilan para buong puwersa itong hawakan ng tatay niya sa ulo, sabay tarak ng tabak sa mismong bunganga nito. Matapos naman yung gawin ng kanyang ama, agad naman itong ibinalibag papalayo ang sigbin na siya namang ikinagalit ng mga aswang na dumayo. Kalaunan, nang mapagtanto ng mga itong hindi na nila kayang salagi ng liwanag ng garapon, napilitan na yung lumayo. Pagtakbo naman ng mga ito, dito na sila nagdesisyong tumigil. Sa pagbalik naman ng katahimikan sa paligid, unti-unti nang naunawaan ni Notnot ang bisa ng ipinahiram sa kanyang gamit. Ayon sa kanya, na kung hindi siya nagkakamali, punong-puno ng pangontra ang garapong ibinigay sa kanila. Dagdag pa niya na, mahirap mang sabihin pero maaaring ang pag-iwan nito sa kanila ang nagpahamak sa matandang manggagamot na nagmagandang loob lang sa kanyang ama. Nakakalungkot man yun kung isipin, ngunit sa kabila nito itinuring nila yun bilang isang malaking biyaya. Halos hindi kasi maisip ni Notnot ang mangyayari kung nataong hindi ito inilabas ng tatay niya. Nang mapagtanto naman niya ito, agad naman niyang inabisuhan ng kanyang ama na tumungo sa baryo. Nais niya kasing iligtas ang pamilya ng may-ari ng tindahan, pagpapakita ng utang na loob ng pamilya. Nang marinig naman yon ng tatay niya, dali-dali naman itong bumalik sa loob ng bahay. Paglabas naman ito, tumambad sa kanya ang malaking bayong na punong-puno ng armas. Lahat ng patalim na meron sila, dala-dala noon ng tatay niya. Ayon dito, kinakailangan nila ito para armasan ng mga taong ililigtas nila. Nagdesisyon na rin yung lisanin ng lugar sa sandaling naligtas na nila ang lahat ng dapat iligtas. Mariin din siya nitong inabisuhan, mag-iingat sa mga taong hindi nila kilala ng lubusan. Maaari kasing panlilinlang lang ito ng mga aswang para gamitin ang kanilang mga awa. Matapos naman itong makapagsalita, agad naman nilang tinahak ang daan. Nakakaramdaman ng matinding pagkabahala, hindi na nila ito gaanong ininda. Alam kasi nilang mas matindi pa ang mararanasan nila sa oras na marating na nila ang baryo. Hindi naglaon, pagsilay naman nila sa bukana nito, dito na inilabas ni Notnot ang garapon kasama ng mga dasal. Upang masigurong hindi sila nito iiwan, muli niyang sinambit ang mga engkantasyon na magpapalakas sa gamit niyang tangan. Ibinigay din niya rito ang buo niyang pananampalataya at kahit natatakot siya, pilit pa rin siyang naniwala. Maya-maya pa, nang mapasok na nila ang baryo, dito tumambad sa kanila ang mga aswang na nagmamasid sa bawat bubong ng bahay na kanilang madaraanan. Ayon kay Notnot, trumiple ang dami ng mga ito sa loob lamang ng maikling panahon. Nakakabahala man kung titingnan, pinili nilang magpatuloy hanggang sa marating na nila ang tindahan. Dahil sa sulong dala-dala nila, agad namang napagtanto ng mga tao sa loob nito na sila'y mga tao. Pagbukas naman ng pinto, dito bumungad sa kanila ang mangiyak-ngiyak na muka nung taong pinagkakautangan nila ng bigas. Walang sabi-sabi, agad naman nila itong binigyan ng armas, sabay utos na sumunod sa kanila. Dagdag pa ng tatay niya, sama-sama nilang ililigtas ang kanilang mga kakilala bago sila umalis ng baryo. Humingi rin yun ng tulong sa mga ito upang mabantayan ang mga lugar na pwedeng daanan ng mga nilalang. Pagsang-ayon naman ng may-ari ng tindahan, agad naman itong tinawag ang kanyang mga anak. Mabuti na lang talaga lalaki ang mga supling niya,
kaya malaki ang naitulong nito sa grupo nila. 3 oras pa ang lumipas. Halos nasagip na nila ang lahat ng taong nangangailangan ng tulong. Yung iba sa kasamaang palad, hindi na nila pinag-aksayahan ng oras, gawa ng napansin nilang parang umiiwas yun sa liwanag ng garapong dala niya. Hanggat maaari, ayaw nilang magsama ng isa sa mga ito upang hindi mabulilyaso ang kanilang lakad. Pagpatak naman ng 11:00 ng gabi, medyo malapit na ang grupo nila sa kanilang pamamahay. Ang kaso lang, sa likuran nilang bahagi, maraming mga aswang na nakasunod. Bawat isa sa mga ito ramdam nila ang ikinukubli nitong galit. Gayunpaman, hindi sila nakaramdam ng pagkabahala dahil ang buong akala nila mananatili ang liwanag sa loob ng garapon. Ngunit sa hindi malamang dahilan, unti-unti itong humihina nang malapit na sila sa bakuran. Akala ng kanyang ama makakarating sila bago mawala ang liwanag nito, pero ilang metro lang ang layo mula sa pinto, bigla na lamang naglaho ang liwanag nito. Nang mapansin naman ito ng mga aswang, buong puwersa naman yung sumugod sa kanila. Dahil sa pangyayaring yon, napilitan na ring makipaglaban ang kanilang mga kasama. Sa loob lamang ng maikling oras, marami sa kanila ang napaslang ng mga ito. Yung iba nakita niya kung papaano lapain ang buhay. Gustuhin man noong sumama ni Notnot sa pakikipaglaban, alam niyang masyado na siyang pagod para gawin ito. Pagpasok naman nila sa loob ng bakuran, napabuntong hininga na lamang ang tatay niya habang pinagmamasdan siya. Notnot, kaya mo pa ba? Pumasok ka na muna sa loob. Bilisan mo, susunod kami sa'yo. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, pilit naman siya noong naglakad kahit pakiramdam niya mapuputulan na siya ng hininga. Mabuti na lang nang mapansin niyo ng nanay niya, naglakas loob itong lapitan siya para tulungan. Dala naman ng matinding pagod, hindi na niya nasaksihan ang nangyaring labanan sa labas lang ng kanilang pamamahay. Pagpasok naman ng mga kasama niya, napansin niyang halos kalahati sa mga nailigtas nila napatay ng mga nilalang. Bagaman isa itong nakakalungkot na balita, hinangaan niya ang mga nagsakripisyo para makaligtas sila. Matapos naman niyang malaman ng ulat, dito na siya nagsimulang magtanong ukol sa kasalukuyang nangyayari sa labas. Base sa mga taong kasama nila, kokonti lang sa puwersa nito ang nakaya nilang matalo. Kung hindi sila nagkakamali, nasa 3 aswang lang ang kanilang napaslang. Mariinding inilahad ng kanyang mga kasama, kinakailangan niyang muling mabigyan ng bisa ang garapon kung hangad nila roong tumakas. Batid kasi nilang hindi papayag ang mga aswang na maabutan pa sila ng susunod na araw. Matapos naman itong malaman ni Notnot, dito niya inilahad na ang kapalit ng bisa nito ay ang sarili niyang lakas. Dagdag pa niya na, sa mga sandaling yon, wala na siyang lakas para ipagpatuloy ang bisa ng garapon. Kinakailangan din niyang makapagpahinga ng ilang oras bago siya makapag-usal. Nang marinig naman ng kanyang mga kasama ang tungkol dito, hindi naman sila tumutol sa nais niya. Kahit papaano kasi, nasa humigit 20 pa ang bilang nila. Bawat isa rin sa kanila nakahandang lumaban kung yon ay kinakailangan. Upang masiguro ring hindi sila panghihinaan ng loob, makailang beses na inilahad ng kanyang ama ang dahilan ng pakikipaglaban nila. Ayon dito, hindi nila yun ginagawa para sa kanilang kapakanan, bagkus ginagawa nila ito para sa kapakanan ng kanilang mga mahal sa buhay. Mariin din itong inilahad na ang sakripisyo ng bawat isa sa kanila magbubunga ng mabuti sa hinaharap. Marahil ay malabo pa ito sa ngayon, pero darating ang araw, makikita nila ang maganda nitong resulta. Matapos naman yung marinig ng kanilang mga kasama, agad naman nilang inihanda ang kanilang mga armas. Upang hindi rin sila basta-bastang mapasok ng mga nilalang, lahat ng gamit na mabibigat sa loob ng bahay, iniharang nila sa mga pinto at bintana.
Sa mga oras na yun kasi, hindi na sila naniniwala na hindi sila mapapasok ng mga ito. Kahit gaano pa man kalakas ang harang na nabuo dahil sa ritual ng manggagamot, alam nilang hindi yun magiging sapat. 2 oras bago pumutok ang bukang liwayway, unti-unti na nilang napapansin ang puwersahang pagpasok ng mga ito sa loob ng harang. Marami man ang namatay sa hanay ng mga aswang, hindi yun sapat para mapigilan ang kanilang mga binabalak. Makalipas pa ang ilang minuto, tuluyan na ngang nabasag ng mga ito ang harang na pumoprotekta. Pagpasok naman nila sa loob ng bakuran, isa-isa itong gumawa ng hanay alinsunod sa hudyat ng kanilang pinuno. Nang masipat naman nila ang ginawa ng mga nilalang, doon na rin nila nakita ang pagpalibot ng mga sigbing sa bahay. Bawat isa sa mga ito nag-aangil ng malalim, animoy naghihintay ng hudyat mula sa kanilang Panginoon. Kung hindi nagkakamali ang ama ni Notnot, halos nasa humigit 15 sigbin ang naghihintay sa kanila sa labas. Nataon pang gabi, kaya tanga ng mga ito ang totoo nilang mga anyo. Paglalarawan ng kanyang ama sa mga ito, hindi na yon kawangis ng mga aso. Parang pusa na ito kung titingnan na may mga sungay sa likod. Matatalas din ang kanilang mga balahibo, tapos sa mga buntot nila parang may mga nakausling matalas na buto. Marahil ginagamit yon ng mga nilalang kapag nasukol na nila ang kanilang mga biktima. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pagmamasid sa lugar, dito nila nasilayan ang paglapit ng mga aswang. Pinangungunahan ito ng isang matandang lalaki na parang mga tuyong lupa ang balat. Nanlilisik din ang mga mata nito at walang patid na gumagalaw ang mahaba nitong dila. Paghawak naman ito sa dingding ng bahay nila, mahinahon yung umaangil habang pinagmamasdan ang mga kasamahan nilang naghihintay sa loob. Matapos naman yung masilayan ng nilalang, mahinahon naman itong nagsalita na parang pilit nitong binabago ang kanilang mga hangarin. Ganito na lang. Lumabas kayo dyan ng maayos at ipinapangako kong hindi kayo mahihirapan sa mga natitira ninyong araw. Walang kaligtasan sa labas ng lugar na ito, kaya baliwala kung makakatakas kayo. Ang tanong, papayag ba kaming tumakas kayo? Nang marinig naman ng kanyang ama ang sinabi ng pinuno, halos di naman nila magawang sumagot. Nababahala man para sa kahahantungan ng lahat, inihabili nila ang kanilang pag-asa kay Notnot. Maya-maya pa, nang mapagtanto naman ng pinuno ang kawalan nila ng balak na sumunod, dito na yun nagsimulang umatras. Habang binabagtas nito ang daan pabalik sa kanyang mga tauhan, rinig na rinig nila ang pagsasalita nito gamit ang kanilang dialekto. Wala mang ideya sa kung ano ang nais ilahad ng nilalang. Malakas ang kutob nila. Pinapahanda na yon ng matanda. Dahil dito, wala namang nagawa ang mga kasama ng tatay niya, kundi ang manatili sa kanilang kinaroroonan. Segundo lang din ang naging pagitan ng magsimulang sumugod ang mga ito. Paglapit naman ng mga aswang sa dingding ng kanilang pamamahay, sa pilitan nilang pinagbabaklas ang bawat kahoy na ginawa nilang paunang proteksyon. Dala naman ng hindi pangkaraniwang lakas ng mga ito, madali nilang nawasak ang pananggalang ng bahay. Nang marating ng mga aswang ang mismong dingding, walang humpay naman silang pinag-uundayan ng saksak ng mga tao sa loob, gamit-gamit ang mahabang sibat na gawa sa purong kawayan. Kaya naman sila nagkaroon ng ganoong kagamitan ay dahil sa utos noon ng tatay niya nung nangunguha pa sila ng mga kahoy sa bundok. Naisip kasi nitong kakailanganin nila ang ganoong bagay at hindi nga sila nagkamali. Dumaan pa ang 10 minuto, ramdam na nila ang galit ng mga aswang. Nagawa na rin nilang makapaslang sa hanay ng mga ito, kaya hindi nila tinantana ng pagbigay ng depensa sa bahay. Ang kaso lang habang tumatagal ang pag-atake ng mga nilalang,
unti-unti na nitong nawawasak ang dingding. Maya-maya pa, laking gulat na lamang nila nang may sumigaw sa kanilang mga kasama. Pagsilay naman ng tatay niya sa may bandang kusina nila, tumambad ang kanilang kasama na pilit ng hinihila ng mga aswang papalabas. Nakapasok ang mga ito dahil sa masyado ng marupok ang dingding at pundasyon sa parteng yon ng bahay. Habang mahigpit naman yung nakakapit sa mga natirang tipak ng kahoy, walang patid yung sumisigaw. Ang sigaw ng mga taong yon ang siya namang nagpagising kay Notnot. Pagmulat ng kanyang mga mata, sakto namang natangay ang mga ito ng mga aswang na nakahawak sa kanila. Dahil dito, naglakas loob na siyang tumayo kahit nanghihina pa ang kanyang katawan. Nang mapansin naman yun ng mga taong iniligtas nila, bakas naman sa pagmumukha nito ang pag-asang minsan ang nawala. Sa halip di na panghinaan, mas lalo pa silang nagkaroon ng lakas para lumaban. Marami man ang nawala sa kanilang hanay, pilit silang nakipaglaban sa mga nilalang hanggang sa nasira na nga nito ang kalahati ng kanilang bahay. Dahil sa pangyayari, kahit pagod na pagod pa siya, pinili niyang magsambit ng mga usal. Naniniwala kasi siyang yun na lamang ang paraan para makaligtas sila roon ng buhay. Nang masipat naman ang kanyang ama ang ginawa niya, agad naman itong nag-utos ng mga tao na poprotekta sa kanya. Matapos nun, pilit namang umusad ang kanilang pangkat para mailayo sa kanya ang mga nilalang. Ngunit sa kabila ng matagumpay nilang hakbang, may mangilan-ngilan pa rin na maalam. Kabilang sa mga itong sumunod niyang kapatid na sumalo ng atake ng aswang na pumupunteriya sa kanya. Pagkaladkad naman ito sa kawalan, hindi na nila ito nasilayan. Dahil sa pangyayaring yon, pilit naman siyang inabisuhan ng kanyang mga kasama na ituon ang kanyang atensyon sa pag-uusal. "Huwag mo kaming alalahanin. Isang tabi mo na muna ang iyong emosyon. Not, kailangan ka namin. Pakiusap. Iligtas mo kami." Nang marinig naman niya yon sa kanyang kasamang nakikipaglaban sa mga nilalang, mas lalo siyang nagkaroon ng lakas ng loob para magsambit ng mga buhay na salita. Sa loob lamang ng ilang minutong pagdarasal, napansin nila ang unti-unting pagliwanag ng garapon. Yun na rin ang naging hudyat ng tatay niya upang mas lalo pang itaboy ang mga nilalang. Kalaunan, nang marating nila ang bakuran ng bahay, dito kinaharap ng kanyang ama ang gabunan ng pangkat. Nang mapansin naman ng matanda ang pangahamon nito, hindi niya yun tinanggihan. Sa isang iglap, naging isang dambuhalang halimaw ang matanda na siya namang mabilis na sumugod sa kinaroroonan ng kanyang ama. Noong una, nagawa pa nitong maipagtanggol ang kanyang sarili. Pero dahil sa lakas ng gabunan, tuluyan na rin siya nitong napasuko. Pagtamo ng tatay niya ng 3 malalalim na sugat sa dibdib, buong puwersa naman yung ibinalibag ng gabunan hanggang sa mawala na yon ng lakas para lumaban. Bago rin ito mawala ng wisyo, nagawa pa nitong tumitig sa kanya habang sumisigaw kasabay ng pilit na pag-abot ng kanyang kamay. "Alang-alang sa amin, anak. Iligtas mo ang mga natitira. Magagawa mo yan. Naniniwala ako sa iyo." Pagkalahad naman ito ng tatay niya, bigla naman itong pinugutan ng ulo ng matanda. Dahil sa pangyayari, mas lalo naman niyang binilisan ng pag-uusal hanggang sa kumalat na sa paligid ang liwanag ng garapon. Paglapat naman ito sa mukha ng mga aswang, wala na rin yung nagawa kundi ang umatras. Nang mapansin naman yun ng kanilang mga kasama, isa-isa naman yung lumapit sa kanya. Bawat gamit na madadala, kinuha na rin nila, sabay tahak ng daan papalayo sa lugar. Sa pagputok naman ng bukang liwayway, dito pa lamang sila tinantana ng mga aswang. Bagaman nang hihina at mawawalan na ng lakas, pilit silang umusad sa pagnanais na tuluyan ng makalayo sa mga ito.
Ayon sa kanya, na noong mga sandaling yon, parang hindi iniinda ng mga kababaihan nilang kasama ang kanilang mga sugat at kawalan ng pahinga. Ni isa rin sa kanila, wala pang nakainom ng tubig dahil hindi naman sila nakakakita ng bukal sa daan. Pagtungtong naman ng hapon, halos 4 na milya na ang kanilang nalakbay. Base rin sa kanilang mga kasama, malapit na nilang marating ang susunod na baryo. Pagtungtong naman nila noon sa isang malaking sapa, pansamantala sila roong nagpahinga. Lahat sila uminom ng tubig doon upang mapawi ang kanilang mga uhaw. Wala mang makain sa buong araw, hindi nila ito ininda dahil ang tanging mahalaga ay ang pagtakas nila. Nang makalikom na sila ng sapat na lakas, muli nilang ipinagpatuloy ang paglalakbay. Para masigurong may sapat siyang lakas sa pagsapit ng gabi, pilit siyang pinasa ng mga sugatan nilang kasama. Ayaw man itong mangyari ni Notnot, pero para sa kaligtasan nilang lahat, kailangan ng mga itong magsakripisyo. Sa ilang ulit niyang paghingi ng tawad, wala siyang nakitang kasamahan na labag sa loob ang pagtulong. Bawat isa bukal sa loob ang ginagawa nila sa kagustuhan nilang makalaya mula sa tali ng mga aswang na minsang iginapos sa kanilang mga leeg. Ilang oras pa ang lumipas bago sumapit ang dapit hapon, narating nila ang Karatig Baryo. Akala nila tatanggapin sila ng mga taong naninirahan dito, pero ipinagtabuyan sila nitong parang mga hayop. Hindi mahalaga ang paliwanag nila, basta ang nais ng mga taga roon, umalis sila sa lalong madaling panahon. Dahil sa pangyayaring yon, pilit namang nanindigan ang kanyang mga kasama, ngunit kalaunay nagdesisyon siya na sumunod na lamang sa nais ng mga ito. Ayon sa kanya, hindi nila kailangang gumawa ng dahas, lalo pat may mga kanya-kanya ring rason ang mga taong naninirahan doon. Dagdag pa ni Notnot, di rin nila ito masisisi dahil katulad nila, hangad lang din ng mga taong yon ang kaligtasan ng kanilang pamilya. Nang marinig naman ng mga kasamahan niya ang kanyang sagot, pinili naman ng mga itong sumunod. Dahil sa masyado na noong malalim ang gabi, minabuti niyang gamitin ang bisa ng garapon habang binabagtas nila ang daan. Sa mga sandali ding yon, wala na silang ideya kung saan sila makakarating. Ang tanging ipinagdarasal nila na sana meron silang marating na bayang malapit bago sila tuluyang manghina. Ang kaso lang, paglagpas nila sa baryong kanilang napuntahan, isang malawak na ilang ang tumambad sa pangkat nila. Di kalayuan din sa kanilang kinaroroonan, nararamdaman niya ang mabilis na pagtunto ng kanilang mga kalaban. Para naman maalarma ang kanyang mga kasama, hindi na siya nagdalawang isip na ilahad dito ang mga naramdaman niya. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, isa-isa naman yung humanap ng lugar na pwede nilang mapagtaguan. Dahil sa kanilang ingay, hindi na nila napansin ang mga rebelding nakapalibot na pala sa kanilang grupo. Hindi naglaon, lahat sila napatahimik matapos silang makarinig ng sunod-sunod na putok ng baril. Pagsilay naman nila sa paligid, nakakita sila ng mga armadong tao na lumalapit. Nang masipat naman yon ng kanyang mga kasama, agad naman yung nagkumpulan sa kanyang tabi habang naghihintay ng pasya niya. Inakala kasi ng mga ito na mapapalaban sila, pero nang makausap na ni Notnot ang commander ng pangkat, nalaman nilang gumagala pala ang mga ito para pumatay ng mga aswang. Pagkabahagi naman ng kanilang mga karanasan, nagdesisyon ng commander ng mga rebelde na gawin silang mga pain. Noong una hindi pa pumayag ang kanyang mga kasama, pero sa katagalan nakita nila ang senseridad sa mga salitang binitawan nito. Ayon sa rebeldeng grupo, hindi nila hahayaang magbuwis ng buhay ang natitira nilang pangkat. Dagdag pa nito na makipagtulungan lang sila at sila na ang bahalang magresolba sa kanilang kinakaharap na problema. Para magtagumpay din ang kanilang plano,
kinakailangan nilang paniwalaan ang mga ito. Dahil sa sinabi ng commander, nagdesisyon naman siyang sumang-ayon. Bagaman may bakas ng pagdududa sa kanyang isip, hindi niya maipagkakailang malaki ang maitutulong ng mga ito sa kanila. Dahil dito, agad naman nilang pinag-usapan ang plano. Matapos nun naghiwalay sila sa 3 grupo para mahati ang puwersa ng kanilang mga kalaban. Nang makarating na rin sila sa kani-kanilang mga pwesto, 2 oras sila roong matyagang naghintay hanggang sa dumating na nga ang grupo ng mga aswang na kanina pang naghahanap sa kanila. Pagsilay naman ng mga ito, buong puwersa naman sila nitong sinunggaban na tila bang hindi napansin ng mismong patibong ng mga rebelde. Paglapag naman ito sa kanilang kinaroroonan, agad naman yung pinaputukan dahilan ng agarang pagkamatay ng halos kalahati ng grupo nila. Sa loob ng halos 20 minuto, nalipol nila ang mga ito. Nung matipon na rin nila ang bangkay, nakaramdam naman siya ng pangamba dahil sa wala roon ang labi ng gabunan na pumatay sa tatay niya. Nang mapansin naman ng commander ang panlulumo niya, pilit naman siya nitong inabisuhan na nag-uumpisa pa lamang ang labanan. Ayon dito, hahanapin nila ang pugad ng mga nilalang upang yon ay ubusin. Mariin din itong inilahad na kung magkikita silang muli, ibibigay nito sa kanya ang gabunan ng lahi na nagpahirap sa kanila. Pagkarinig naman ni Notnot sa sinabi ng commander, nagdesisyon siyang sumama sa pangkat nito. Ilang linggo ang lumipas matapos silang magkasundo. Nalipol na nga nila ang mga natira pa sa mismong baryo na minsan nilang pinagtirahan. Bago rin nila nilisan ang lugar, sinigurado nilang malinis ito laban sa puwersa ng kaliwa. Sinunog din nila ang kabuoang lugar at sa loob ng ilang buwan, naghanap sila ng paraan kung paano ito mabubura sa mismong mapa. Hindi naglaon. Nagawa naman nila ito sa tulong na rin ng mga taong nakilala nila sa mga karatig baryo. Isa yon sa mga naging daan para ipakalat ang istorya ukol sa baryong may mangilan-ngilang tao lang ang nakakita. Siyempre, nang marinig naman yon ng mga taga roon, hindi ito basta-bastang naniwala, pero dahil na rin sa mga ebidensyang dala nila, nabago ang kanilang paniniwala ukol sa mismong baryo. Ang dating usap-usapan ukol sa baryong pinaghaharian ng mga aswang, naging alamat na lang. Kalimitan, mas pinaniniwalaan ang tungkol sa baryong nakikita lang ng mga taong may ikatlong paningin. Dahil sa pag-usbong ng ganong kwento, lubos naman nila itong ipinagpasalamat. Dumaan pa ang maraming dekada, na ibaon na rin nila ang lahat ng masalimuot nilang karanasan na may kaugnayan sa baryong pinamumugaran ng mga aswang. Pero sa lahat ng kanilang mga naging karanasan, isang bagay lang ang hindi nila malimut-limutan at labis talaga nilang ipinagtaka. Ayon ay tungkol sa nakita nilang nagliliwanag na garapon ni Notnot.